Hi everyone! Welcome back to my channel. So, para sa video to, gagawa ako ng isang another rose floral tutorial. And, noong nakaraang tutorial, pinakita ko sa inyo yung rose bouquet, kung paano ko siya ginagawa. And, unlike ngayon, ipapakita ko sa inyo yung step by step, one by one, kung paano ko ginagawa yung aking roses sa aking loose floral. So, this is the front facing rose, the side facing rose, and the rose buds. And ipapakita ko din sa inyo yung mga materials na ginagamit ko. And disclaimer, hindi porket ito yung ginamit kong materials, ito na rin yung kailangan nyo gamitin para ma-achieve yung mga to. And any watercolors and size of brushes will do. Depende na yan sa diskarte nyo. And without further ado, this video tutorial will start in 3, 2, 1. Okay, para sa video na to, ipapakita ko sa inyo kung paano ko naman ginagawa yung aking mga roses sa aking mga loose floral paintings. So, as you can see, meron ako dito tatlong pre-cut Fabriano watercolor paper in 200 GSM. Square lang siya para ipakita ko sa inyo yung front view ng rose. Dito naman yung side view ng rose, and dito yung rose bud na paano ko siya ginagawa. And first of all, ito lang yung base sa aking experience, and dito ako nasanay sa style na to. And kung mag-work to sa inyo, okay lang. Pero kung hindi nyo magustuhan or hindi nag-work sa inyo, you can try or look for another styles na babagay sa inyo. Or this is just my recommendation and suggestion. So, kay una-una, ito yung mga ginagagamitin ko para sa video to. Yung aking Raphael Petit Gris 4 in size 10, pero nakalagay dito 835, pero siguro size 10 siya. This is a round brush. Okay, sorry, kitang-kita yung mga lip tint dyan. Okay, round brush. Ito yung kalimitan kong ginagamit. And ito lang yung bago kong watercolor palette, yung Superior Watercolors. Ito yung nireview ko yung nakaraang linggo. So, ito yung mga colors na gagamitin ko. Itong C09. So, yan. Meron na siyang stain, and let's do this. So, una, ibabasahin ko yung aking brush and didip ko siya dito. Yan. Kalimitan talaga na ginagamit ko, syempre, kapag rose ay yung kulay red. Okay, yung ginagawa ko, hindi ko siya masyadong malabnaw. Yung tama lang yung consistency ng tubig and yung pigments. Hindi malapot, hindi malabnaw. And then, start tayo sa pinakadulo. Gagawa ako dito ng circular. Wait natin, zoom natin. Para mas makita ako. Okay. Gagawa ako dito ng circular pattern, yung mga C-stroke para letter C. Ito yung pinakaharap muna. Okay. And then, another layer. As you can see po, left-handed po ako, kaya kung minsan natatakloban yan, ay pasensya na kasi left-handed talaga ako. Okay, so ito na yung inner center natin ng rose, which is dark. Sabi ko nga nung nakaraang video ko kasi yung center ng rose ay dark. So, yan yung first layer. And then, gagawa na tayo ng second layer. And then, wash natin yung brush natin. Ikot lang. And don't forget to leave white spaces para hindi siya magmukhang cotton candy. And as you go along, habang palabas tayo ng ating rose, dapat pa-fade siya na pa-fade yung kulay. Saka huwag yung perfectin na super yung define yung pagka-ganon, pagka-curve ng petals para mukha siyang natural. And then yung sabi ko nga yung ginagawa ko dun sa gilid ng mga petals ay nilalagyan ko ng pigments. Para mas mukha pa siyang natural. And then, uulitin ko yung nasa gitna para mag-stand out pa yung nasa gitna na
center natin, which is dark area. Para lang ma-emphasize na ito yung center ng rose. Again, wag nyong takloban yung mga white spaces. Kasi ang tendency nun, kapag natakpan yung mga white spaces, magmumukha siyang cotton candy. And ayaw naman natin yun. Pero sa una talaga, ganun talaga yun. Minsan mukhang cotton candy, mukhang cabbage, sari-saring lalabas din ng image. And part yun ng practice. Especially, naglalagay ako ng mga sa edge ng rose, dun sa pinaka parang pointy na part, parang sa ano, di ba sa mga petals ng rose ay ganun talaga. Red pa tayo. Okay, so kung may maririnig kayo mga tunog ng truck or busina, again, Saturday ako nagsushoot. So, it's, hakot basura day dito sa amin. Okay, so, basically, ito na yon. Zoom out natin. Ayun. So, ito siya. Yung first natin na front-facing rose. Next tayo sa side facing rose. Okay. Same color pa din. Itong CO9. Then, as usual, zoom natin. Okay. Okay, unlike dito, nagsimula tayo sa center. Dito naman, magsisimula tayo sa medyo dito or dito sa side na to. Depende sa inyo kung saan nyo ihaharap yung inyong rose. Okay, dahil nga kaliwete ako, kalimitan dito ako malimit mag-side para mas madali. Pag dito kasi, nahihirapan ako. Or may tendency na mag-leak dito yung paints and kakayat siya dun sa paper. Okay, so dito tayo, yung ganun pa rin, circular. Minsan pa, ang ginagawa ko, medyo nakataas tong pinky finger ko para mas light yung pressure and yung lumabas na stroke sa paper ay mas mukhang natural. Okay, ganun. And then, ang gagawin naman natin dito, kapag dito nyo ihaharap yung rose nyo, dito yung mas dark yung mga kulay. Tapos, yung dito sa part na to, yung light. Para ma-emphasize na yung dark center, dun siya nakaharap. Parang katulad nito, nasa center siya. Ibig sabihin, sa atin siya nakaharap yung rose. So, dito natin siya paharapin. Ayan, puro dyan yung dark stroke. And dito sa may banda dito, yung light lang. Tapos dito, add tayo ng dark. And lagyan natin ng okay. Para lang maano na dun siya naka-open. Ayan. Tapos saka natin lalagyan ngayon nung pigment sa bawat edge ng rose. Okay. Ulitin natin sa center as usual. Okay. Sabi ko nga, dahil nga dito siya nakaharap, dito natin mas dagdagan ng pigments. Kasi dun siya naka-open or dun siya nakaharap. Para mas ma-emphasize natin yung ganun.
And lagyan pa rin natin to ng mga pigments. Yung mga ganon kasing part, yung mga ganon na nilalagay ko. Para lang ma-emphasize. Kasi di ba minsan naman yung petals ng rose, may parang may nakatupi, and may shadow yun. So, parang ito yun. Minsan, ang ginagawa ko, ibang kulay. Pero, for this tutorial, dito muna tayo sa isang kulay lang para madaling sundan. And that's it. Diba? Mabilis lang. Parang 5 minutes or less. Okay. So, ito naman yung ating side-facing rose. Kung gusto niyo man siyang sa kabila naka-side, ganun lang din yung gagawin niya. And then, ito yung pinakamadali, yung rose buds. Ito yung pinakamadali ko ginagawa. So, yung rose buds, naglalagay ako minsan nun para lang mapunuan yung mga white space. Ang mga nagawa ako ng 3 floral bouquet. Para lang mapunuan yung mga spaces dun sa tabi, nag-a-add ako ng rose buds, mga 2 to 3 rose buds. Para lang masiksik yung bouquet. So, punuan lang na loaded yung hair ng ating brush. And then, glide nyo lang. Yan. Ay, hindi ko na-zoom. Okay. Okay, dagdagan natin. Kasi parang masyadong naging dry naman to. Okay. Dagdagan natin. Ayan. Half. And then, dun sa kalahati, wash nyo na si brush and then gawin nyo yung kalahati. Ayan. Parang siya nagkakaroon ng gradient effect. And ganun yung ginagawa ko sa petals. I mean, sa rose buds. Yan. Simple lang. Ganun lang. Isa pa dito. And then, wash nyo ulit yung brush. And then, do the other side. That's it. Diba? Napakadali lang. And then, sa kanya lalagyan ng leaves. Yung kanyang maliliit na leaves na dun sa ilalim ng rosebud. So, try natin lagyan. Okay, gamitin ko tong green na to. And ganito ako maglagay ng leaves sa rosebud. So, ilapit pa natin. Okay. Parang malabo. Okay, yun lang. Okay, so ganito ako maglagay. 1, 2, and 3. Ayan, parang mas mukha siyang natural, diba? Parang mukhang totoo na, ayan, ewan ko. Mas iba siya dun sa usual na loose florals na nakikita nyo. Parang maiba. Kasi sa dami na rin na gumagawa ng loose florals. Ayan. Parang maiba. Ayan, kalimitan 3 ako. Or dito sa likod na to, naglalagay ako. Diba? Para mas mukha siya natural looking. Okay. And that's it. That's how I've made my loose florals. Again, this is the front-facing rose, the side-facing rose, and the rose buds. And yun na nga po natatapos yung ating rose tutorial part 1. Kasi baka magkaroon ng part 2 kapag meron akong nagbagong style na gusto kong i-share sa inyo, i-share ko naman yun. And thank you for watching my video and sana may natutunan kayo and sana kung tinaray nyo siya or sinabayan nyo ako sa pagpipaint, tag nyo naman sa akin. This is my other social media account. And don't forget to like and subscribe to my channel for more art tutorials or art tips. And see you on my next video. Bye-bye!